Okay, so ito yung Xiaomi Pad 5. Isa sa mga pinakamabenta at pinakamabilis maubos na gadget ngayon dito sa Pilipinas. Snapdragon 860 processor, 11-inch display na may 2K resolution, 120Hz refresh rate, may 4 na speakers, at 8,720 mAh battery sa halagang 17,990 pesos. Pero panalo nga ba para sa presyong yan? Well, tignan natin. Yo guys, Mon nga pala ng Hardware Voyage at ngayon, pag-uusapan natin kung karapat-dapat bang bilhin itong Xiaomi Pad 5. Siyempre, uumpisahan natin yan sa isang mabilis na unboxing at dito makikita kaagad natin yung tablet. Meron pang isang maliit na box na naglalaman naman ng documentations. At siyempre, hindi rin mawawala yung charger at USB Type-C cable natin. Okay, so pag-usapan na natin itong Xiaomi Pad 5. Unang-una, maganda yung design. Well, syempre, alangan naman gumawa sila ng pangit. Pero ang nagustuhan ko dito, sobrang plain at sobrang simple lang. May konting text dito sa bandang baba, pero overall, premium pa rin talagang tignan. May dalawang kulay ito, yung isa ay cosmic gray, at ito naman yung pearl white, na kung mapapansin nyo, may mga orange-orange depende sa pagtama ng liwanag. Plastic lang tong likod, aluminum yung frame, at wala ring nabanggit na Corning Gorilla Glass protection ang Xiaomi dito. Sa kanan makikita natin yung volume rocker at dito rin natin pwedeng ikabit yung stylus pen. Sa kaliwa naman nakalagay yung connecting pins para sa keyboard case na hindi pa naman available dito sa Pilipinas, so skip muna natin yon. Sa taas natin makikita yung power button na unfortunately walang built-in fingerprint sensor, so magre-rely lang tayo sa face unlock, pin, pattern at password. Tapos dito naman sa baba, meron tayong USB Type-C port. So yes, wala tayong card slots dito. Hindi natin pwedeng lagyan ng SIM card or micro SD card. Yung Pro version ang alam kong merong SIM slot. Alam ko 5G na rin yon. Pero unfortunately, medyo pinagdadamot pa yon ng Xiaomi dahil hindi pa yon available globally. Manipis lang din itong Xiaomi Pad 5. Less than 7mm lang. Tapos yung kapal ng bezels ay sakto lang din. Hindi sobrang kapal at hindi rin sobrang nipis. So mahahawakan talaga natin ng maayos at hindi naman ako naka-encounter ng mga accidental press or accidental touch. Yun nga lang, kung hindi ka pa masyadong sanay sa paghawak ng tablet, posibleng mangalay ka dito. Well, hindi naman mabigat. Actually, magaan na nga yung 510 grams para sa ganitong kalaking tablet. Pero kung bubuhatin mo to at gagamitin mo ng ganito, sabihin nating nagpe-Facebook ka, posibleng mangalay ka after a few minutes. Kaya sinasuggest ko na bumili na lang din kayo ng mga tablet holder or tablet stand tulad nito para dito nyo na lang ipapatong kapag ginagamit nyo. Pinaka nagustuhan ko dito yung display. Ulitin ko lang, 11 inches na IPS LCD, 2K resolution or W Quad HD+, at 120Hz na refresh rate. At alam na natin yan, sobrang smooth ng pag-scroll natin sa social media, sa pag-navigate natin sa home screen, at syempre kung sakaling maglalaro ka ng game na supported ang mataas na refresh rate, magiging mas swabe din yung gaming experience mo. Yung 11 inches na size ay tamang-tama naman para makapag-multitask tayo ng maayos, at nakaka-enjoy din talagang gamitin lalo na for watching movies or videos. Unang-una dahil nga sa mataas na resolution. 1600 by 2560 yan. So pinong-pino yung display. At kahit na hindi to AMOLED, meron pa rin tong deep blacks, accurate at vibrant na colors. At para sa akin yung brightness nito ay sobra pa for indoor use. Hindi mo naman siguro to gagamitin outdoors. At kung manonood ka nung sikat na Squid Game sa Netflix, good news ulit dahil meron tong Widevine L1. So Full HD ang playback resolution, tapos meron pang support for HDR10, Dolby Vision at Dolby Atmos. So maganda talaga yung kulay, malinaw nating mapapanood yung mga videos, at hindi lang mata ang mabubusog sa atin. Damay na rin pati tenga dahil panalo rin yung 4 na speakers natin dito. Malakas, maganda yung sound quality para sa isang tablet, at maririnig mo rin talaga yung mga detalye sa pinapanood mo. At ayoko mang magmukhang promoter ng Xiaomi dito, wala akong magagawa dahil maganda talaga. So Xiaomi, kaya naman. Okay, so yung performance naman ang pag-usapan natin. Para sa akin, perfect yung chipset na ginamit nila dito. Itong Snapdragon 860 kasi ay based sa Snapdragon 855 Plus. Flagship chipset yan 2 years ago.
So hindi na mataas yung presyo, pero malakas pa rin at very capable pa rin for gaming. Kaya sa tingin ko, perfect choice yung Snapdragon 860 kung gusto mo ng magandang performance sa mababang presyo. Kahit pa dito sa Xiaomi Pad 5 na may 2K resolution, maganda pa rin yung performance. Mabilis yung loading times dahil UFS 3.1 na yung storage at yung 6GB na RAM ay sapat na para maging swabe din yung pag-multitask natin. Ngayon, kung usapang gaming naman, yes, maganda yung performance, immersive yung display at yung speakers, pero hindi lahat ng games ay malalaro natin ng maayos. Tulad itong Mobile Legends, may ultra settings, may HFR, pero dahil nga malaki itong tablet, medyo mahirap yung controls. Siguro pwede tayong masanay dyan pag tagal-tagal, pero sa akin, hindi siya ideal para sa mga MOBA. Pero pagdating sa mga racing games, FPS games at RPG, for sure mag-e-enjoy ka dito, lalo na kapag nag-connect ka ng controller. Na kung magaling ka namang mag-drawing katulad ko, magugustuhan mo rin itong Xiaomi Smart Pen. Magnetic to, malakas-lakas naman yung magnet, at kusa na rin nagcha-charge kapag nakakabit dito sa tab. At nakakonect yan gamit ang Bluetooth. Siyempre, magagamit natin to para mag-drawing, mag-take ng notes, at meron din tong dalawang buttons na pwede naman natin gamitin para mag-screenshot, magpalit-palit ng pen style, o kung anumang tawag dyan. Basta marami pang pakulo ang Xiaomi para ma-maximize talaga natin yung paggamit nito. Na dapat lang naman dahil medyo may kamahalan din itong Xiaomi Smart Pen. 3,890 pesos. At bihira akong mamahalan sa mga Xiaomi products pero dito medyo natataasan ako sa presyo. Well, siguro para sa mga nagdo-drawing talaga at mahilig magsulat-sulat, okay lang yung price. Pero yun nga, kung bibili kayo nitong Xiaomi Smart Pen, siguraduhin nyo muna o pag-isipan nyo muna kung magagamit nyo ba talaga. Hindi rin madaling malobat itong Xiaomi Pad 5. According to Xiaomi, yung 8,720 mAh battery nito ay kayang tumagal ng hanggang 16 hours of video playback at hanggang 10 hours of gaming. At sa paggamit ko, yes, hindi talaga madaling malobat yan. At sobra pa nga yung battery niyan para sa isang araw na gamitan. At kapag nalobat naman, 2 hours and 10 minutes ang aabutin para i-charge to from 0 to 100%. So hindi ganun kabilis pero take note na malaki din kasi talaga yung battery kaya ganyan. Okay, so isang mabilis lang sa camera. Malamang karamihan sa inyo ay sa front-facing camera lang talaga interesado para sa mga video calls. At yes, maganda naman yung quality as long as meron tayong decent na lighting. Hindi siya yung sobrang gandang front-facing camera, hindi rin yan ultra-wide. Actually, medyo makipot nga yung field of view. Pero pwedeng-pwede na pang video calls, pang online class at kung pangkamustahan lang naman. Ito naman yung video quality gamit ang front-facing camera nitong Xiaomi Pad 5. Hanggang 1080p 30fps at kung mapansin nyo medyo makipot talaga yung field of view pero pwedeng-pwede na for video calls. At pagdating sa photos, satisfied din ako knowing na hindi naman talaga camera ang focus ng Xiaomi para dito sa Pad 5. Makakakuha pa rin tayo ng magandang selfies at yung photos and videos na makukuha natin gamit itong 13 megapixel camera sa likod, meron ding magandang kulay, detailed at pasadong-pasado na para sa mga social media uploads natin. Now, alam natin na yung software talaga ang magdadala ng magandang user experience para sa atin. Kaya ang tanong, kamusta ang MIUI para sa isang tablet? Well, maganda rin. Unang-una, mas na-appreciate ko sa malaking display yung feature nila na swipe sa kanan para sa control center at swipe sa kaliwa para sa notifications. Sa phones kasi lagi kong turn off yan. At sobrang nagustuhan ko rin yung mga paraan nila para makapag-multitask tayo ng maayos. Actually, sinubukan ko itong gamitin para gumawa ng script. So, dito sa kaliwa, nagtatype ako. At dito naman sa kanan, nagdo-double check ako ng specs ng phone. At nare-resize ko yan ng maayos, depende sa gusto ko. Siyempre, andyan din yung floating windows. Pwede rin nating ipin yan. At kung naka-Xiaomi phone ka na, alam mo na rin yung mga pasikot-sikot dito. Okay, so overall, isa to sa mga pinakasulit at pinakapaborito kong device ngayong taon. Actually, bumili rin talaga ako para sa sarili ko dahil di naman tayo napadalan. Xiaomi. At gagamitin ko yung sa akin para magsulat ng script,
gumawa ng thumbnails at syempre konting gaming na rin at panonood ng videos. At yun yung dahilan kung bakit maire-recommend ko talaga to. Maganda kasi siyang gamitin sa lahat. Gaming, watching videos, productivity, at ang totoo niyan kung Google Apps lang naman ang ginagamit mo sa trabaho, sabihin natin Google Docs at Google Sheets, pwede mo na nga rin tong gawing laptop alternative. Now, pagdating naman sa cons, well, mas maganda sana kung pwede nating lagyan ng SIM card at micro SD card. Wala rin tayong headphone jack dito at sana sa susunod maglagay na rin sila ng jelly case para hindi na tayo order online. But still, para sa presyo, bentang-benta sa akin to. Make sure lang na kung bibili kayo, magagamit nyo rin talaga. Hindi yung na-hype lang kayo sa mga sinasabi naming mga tech reviewers. So guys, yun lang muna para sa ngayon. Kung nagustuhan mo itong video, click mo naman yung like. At kung mahilig ka sa tech, mahilig ka sa phones, pakiclick na rin yung subscribe button dahil marami pa akong i-upload na video na siguradong makakatulong sa'yo. Again, ako nga pala si Mon. Maraming salamat sa panonood at next time ulit. Peace!